Mga kalingap, ito ang una namin pagtatagpo. Hindi kami lubos makapaniwala sa ikunento nila sa amin. Halos madurog ang puso namin sa mga bagay na nalaman namin. Napadala sa amin, isang buwan na. Isang buwan po. So ikaw Nay, syempre di ka makakapagtrabaho niyan. Paano po kayo kung nakakakain niya, Nay? Kung may di magawa ako ng kakanin, ganun, o kaya nalabada siya. Naglalabada ka? Ilang taong ka na? 17 po. 17, tapos ikaw na nakikipaglabahan. Kapag kapag wala talaga po kami ng nakikilabada kay Ate Angie. Tapos kaila Jonathan po. Mahida po kapag ay nahiling si mama kapag nagagawa ng yung paninda para lang makapag-eskwela po kami. Kaya tigtataba kami na lang po kapag pag di po ako naglalaw, tigpapalabada po ako. Hindi ka napasok para makapaglaba? Kaya po. Minsan po, nang napunta yung kapatid ko sa bundok, nagkukuha ng gatong, tapos yung mga panghaligi, pigbibinta po niya. Kapatid mo? Ilang taon na yung kapatid mo? 14. Ang nagtatrabaho? Nagtrabaho sila na. Yung mga anak nyo na? Sila na po nagtrabaho. Para lang matulungan nila ako. Naawa nga po ako sa kanila May yung asawa nyo ay May tama po ang bagay niya. May siya. Kung saan bagay TV. May TV siya? 3 taon na siya. Pero hindi siya nakakalo. Tupo na nga po ako sa sarili ko. Kapit lang, Nay. At may awa ang Diyos. Lalo't namatayan ako ng anak. Namatay yung namatayan ng anak? Yung panganay nila, namatay. Namatay? Hindi ko na ipag-amot kasi talagang kulang sa pera. Kami talagang maiano sa kanya. Anong sakit po nung Nagkaroon siya ng ng infection sa dugo, saka yung sa kidney niya. Yun ang sakit niya talaga. Napipilitan na lang po kasi ako ang natitira dito. So, ibig sabihin kahit bali siya, inaapak mo pa? Alalay nitong 2 taon po. Matapos natin bumigay ng kaunting cash, muli po tayong bumalik sa kanila. Tao po. Nanay. Diyan ka po. Dito po ako. Salamat po. Ayan. Sige, alisin natin yung sapatos natin. Suotin mo na po. Sige lang. Ay, may aso na Bulldog, tumabi ka dyan. Cyrus, may tao. Ano po? Baka pwede man magbigay kang galang. Nay? Gumagawa si nanay ng Oo, ako kasi pang na ito ng mga estudyante ko. Ikaw po ang tagaluto ng mabili kami, Nay. Magkano po ang isa? 5 piso. 5 piso. Ano po si nanay? Ano nga po pangalan mo, Nay? Clarita. Si Nanay Lanita, masipag po, nagluluto ng... Sino po ang magbebenta niyan? Nonoy! Oy, bisa ka dito sa tao, may tao, na tayo, di kayo marunong maggalang. Bakit hindi po nagpasok itong isa? Wala pong pasok. Ang pasok. Kasi nanay, nagagawa ng kakanin. Nay, kailan tayo mapa-check up? Kung meron na pong pampacheck up, mapacheck up ako. Okay, meron po tayong kay Mamanet na pera. Pampacheck up natin. Available, papacheck up natin para meron na po tayong pampacheck up. Kahit anong po, basta may magbantay lang dito.
Ano Nay, masaya ka man at meron ng ano. Ay, masaya po ako at maaanuhan na ang paa. Oo. Kung hindi po na niyo po alam, si nanay po putol yung dalawa niyang buto sa kanyang paa. Ayun po. Pero kumakayod pa rin. Para... kailangan talaga sa mga bata. Para may pagkain. May pambiling bigas at pamasahe. Pamasahe ng estudyante, budget nila. Kaya, Nasaan na po, nakapasok sila ngayon. oo. Cindy saka Si Cindy. siya na nakapasok din. Hindi na po nagpapabundok ngayon si Hindi na po kasi may budget. meron oo. naman budget kahit pa paano. Tapos ito, mga kalingap, ay pandagdag ulit. Ang ginawa mong puhunan para mapalago na Po. So ngayon magpapacheck up tayo. Ay, salamat. Kailan ba pwede? Kailan pwede? Anong araw ngayon? Lunes, Martes, Miyerkules. Okay, mga Miyerkules po. Opo, papacheck salamat up na. po. Salamat talaga. Kapag ganitong nakapatik up na at naanuhan ang paa ko, sa palagay ko naman, Oo. tuloy-tuloy na itong Kasi may budget po tayong 15,000 galing kay Mama Net and Sir James. salamat sa Pang yan, unang step natin na mag-aano tayo. Oo. Unang step po natin na magpapacheck up para tuloy-tuloy. Kagaya kay Cedric, inipon ko yung mga Opo. para sakali. Actually mga kalingap, yung 15,000 po ay kumbaga kulang pa, pero kung pagsasama-samahin natin yung iba pa pong gustong magpaabot sa kanya para diretso operasyon, ay nandito po tayo yung ating contact number at ang ating GCash number ng mga kalingap, at sikapin natin po na makatulong kay nanay. Ayan po, nagsisikap man siya sa kanyang buhay. Kamusta Nay? Anong naramdaman mo na may ganito nang nangyayari sa buhay niyo? Natutuwa ako kasi kahit papaan may tumulong sa akin na mapapaanuhan ang paa ko. Talaga ang malaking pasalamat ko. Okay na, kamusta naman Nay? At medyo nakikita mo na yung answered prayer, dinadalangin mo po ba ito gabi-gabi? Ay, siya po, nagpunta nga akong simbahan nung nakaraan. At yan nga po talaga ang pinapakiusap ko na sana may tumulong. Sana maoperahan ang paa ko ng ganito na tuloy-tuloy naman na ang trabaho ko. Kasi kahit nga nahihirapan ako ganito, para lang ang mga bata o hindi magtigil, magtuloy ang eskwela. Ganito. Pag wala akong piguupa ko ito sa mapabili para lang maubos. Kumbaga may commission, pinapabenta nyo Nay. Yung commission ko naman sa kanila. Tapos yung kamote, binili nyo Nay. Binili ko to. Okay, tapos mantika. Mantika, harina, asukal. Yan, binili ko. Para Para lang meron naman. merong pumapasok Nay. Opo. Pasok na Kahit na yun, tama na, ilaban lang kahit na nagkaroon ng problema. Kamusta na po si Mister? Ay, wala pa nga po. Sabi ko nga kapag papauwiin ko na lang siya. Di kung na lang, Nay. Kung tutulungan na lang dito. Ganon. Kasi kung wala naman tatanggap sa kanya, ganun po kasi mayroong di pa magaling sa sakit niyang TB. Kaya mahirap po talaga makapasok. Kahit po may sakit si tatay, pinilit kasi walang ibang maghahanap buhay. Kaya po natulong ako ganito. Ang nangyari po ay yung mga anak po yung nakikipaglabahan, akyat ng bundok para makasurvive yung pamilyang ito, mga kalingap. Kamusta po yung mga anak nyo Nay? Okay na sila ngayon? Okay man na po.
Po. Ha? Mamaya. Okay ka lang, Nay, baka ano na yung ginagawa mo. Hindi po. Okay lang ako. Dahil natutuwa ako. Okay, naabala ka namin, Nay, kasi Okay lang. para update tayo. Para kung sakali may mga tumulong pa sa atin, dire-diretso ang operasyon po ni Nanay. Ano po dating yung trabaho, Nay? Nasa ano ako sa katayan ng manok. Nagtatrabaho sa Pulilan. Katayan po ng manok pala. Yan ang- So ikaw talaga yung breadwinner. Ako na talaga ang nagtatrabaho. Kasi si Mister ay may sakit. Nagkasakit siya ng ganyan ay yun sa baga. Saan po niya nakuha yung sakit na yun? Hindi ko po malaman kung saan. Kasi ang sabi, natulog daw pong hubad ng damit. Sa bagay, natulog nga po yung nakahubad na damit. Wala naman siyang pero ewan ko ba. Hindi naman siguro yun, hindi naman valid na yun sa Hindi siguro. naman po. Kasi na-confine po kasi yun, nalaman ko may sakit siya ng gano'n nang ma-confine siya sa ospital. Sabi ng doktor, may na nga daw yung baga niya ay nagbabawas na. Yun ang sabi niya. Sabi ko, ano po yan? Ngayon, pinaano ko sa center. Sabi ko, baka pwede matulungan sa center dito. Meron naman sa center na ganyan. Nag-inom na siya pero hindi pa baga nagaling. Nag-anim na buwan na siyang inom. Tapos ngayon, nagpilit siyang nalaman ko na naman na suka na naman siya ng dugo. Babawas, delikado si Mister. Tapos nagpilit siya na magtrabaho. Kasi Yun daw, isa niya, yung ganyan niyang atay bagang isa dito. Wala na, bawas na. Kaya yun, isinusuka niyang parang niya na yun sa baga talaga. Bawas na daw po yung kabiak. kawawa man po mga kalingap yung Mister niya. At ito mga kalingap, yung binigay natin na pera mula sa channel natin na pinuhunan, biniling bigas at masahe ng mga bata, kaya po nakapasok yung mga bata. Kaya medyo okay na nakadalaw kami dito, Nay? At sila po ano po sa pakiramdam nyo, Nay? Ngayon na Masaya. parang nagkaroon kayo ng pag-asa. Nagkaroon ng pag-asa. Napapangiti-ngiti na si Nay. Tuloy lang na yung tayo sa panalangin, ha? Siya po. At Talagang idinarasal ko na sana may tumulong at nang ako naman ay maoperahan. tapos ngayon, Lunes po ngayon, si Cedric may therapy bukas ay siguro na mga Miyerkules. Opo, sabihan na lang. Dadaanan po namin kayo. May sasakyan na naman tayo. Didiretso po tayo magpa-check up. Salamat. Malalaman. Step by step. Kung ano bang pwedeng gawin dyan ay. Nagkaroon ako ng ng pag-asa. may pag-asa na makalakad ulit. Nay, huwag lang tayo mawala ng mawala ng pananalig sa Panginoon. Kayang-kaya po gumawa ng milagro ang Panginoon. Nay? At Pray may lang. Pauna na, mga kalingap. Na para sa kanilang sana ay matuloy-tuloy po ito, mga kalingap. Hanggang sa makalakad ng normal si Nanay. Kagaya po ni Cedric. Si Cedric po, kilala nyo yung kasama ko. Yun din po yung nilapit na tulong sa atin na operahan. Pero ngayon, na-operahan na, therapy, nakakalakad na po, nakakapagtrabaho na. Nay, kaya yun po sana mangyari din sa inyo. Opo, kaya nagpapasalamat ako sa kanya. Ganito lang ang gawa ko. Maghapon, umaga, hapon. Yeah.
Kaya sabi ko, sisikapin ko yung ibinigay sa akin ng makakuha man lamang kahit puhunang kaunti. Oh, ganito na nga. At maganda po pati yung maganda po yung luto ni nanay, hindi sunog. Talagang magaling ka na yung gumawa nito. Dati nyo po ba yung trabaho? Ganyan. Noong hindi pa ako natrabaho sa Maynila, kahit may sakit na yung asawa ko, ito talaga ang trabaho ko, nagluluto ako. Talagang trabaho ko na ito. Yun, hindi ko pa alam na may sakit na yung asawa ko. Ilang taon na po si mister? Ano na siya? 53. 53, bata pa, hindi pa nga senior, Hindi pa po. Ikaw na, ilang taon ka na po? Ako, 47. Ganito ang trabaho ko, kahit nagdalaga ako, talagang naluto ako ng mga ganito. Ayan po, Nay. So, ngayon, Nay, nandito ako para ipaalam na sa Miyerkules, magdaan kami. Umaga, Nay, umaga. Para malaman na kung ano bang meron dyan. Masakit pag siga tayo ko. Kahit hindi mo po nilalapat, basta siya. Oo, yung pagod na po, ang isa kong paa, maupo ako, kaya nga may upuan. Oo. Naupo ako para mapahingahan ang isa kong binti. At kasi itong isa kong binti kong ito, parang naano na rin siya. Na-overfatigue siya. Sige, Nay, ganun po. At mapunta kami dyan sa kabila, doon sa nasunugan naman. Mga kalingap, nandito na tayo. Hello, kasama ka? Ay, oo daw po, sabi nila. At kasi? Yan po. God bless. Ma. Nagpaalam ka sa teacher mo? Oo, nagpahig naman po. Asa na si mama mo? Ayan na, mapacheck up po tayo. Nalagnat Tinutukod. po ako. May lagnat ka? Bakit, Nay? Hindi ako nagluto at nilalagnat ako ay. Kaya niyo po bang baba pa dyan? Kaya hindi siya pumasok. May lagnat po si nanay. Sige, Nay. Titingnan. Di may x-ray yan, Nay? Yung mo? Meron po sa provincial. Kaya lang hindi ko naman po nakuha. Hindi nyo nakuha? Bakit hindi nyo nakuha? Nagkaroon ka, pinapaantay pa kaya ako nang pinababalik ako, hindi ko nabalikan. Sa provincial. Pina-extra nga po talaga yan. Doon ko nga po natuklasan na 2 buto ang putol. Sabi nung 2 buto ang niya nito ang problema. Kasi talagang magang-maga yan. Dinala ako sa hospital. Magang-maga yan hanggang dito. Lumaking maigi. Buting at nagliit na siya. 2 yan. Dito ang putol sa dyan. So, anong sabi po na sa provincial? Ang sabi nga, kung uoperahan. Kaya lang sabi ko nga, hindi ko naman po kaya kako ang niya, budget. Magkano daw po sabi sa provincial? Wala naman pong sinabi. Wala naman silang sinabi kung magkano ang... Maaari na i-x-ray yan ulit. Mas na siya maganda. Kailan baga ako November, nagpa-x-ray nito. Hindi, nangangahulugan ilang buwan na. Na-x-ray ko pagkatapos nung mailibing yung apo ko, dahil tapos na ako, tapos naman ako sa problema ko sa mga anak ko. Ito naman sa kong sarili ko ang asikasuhin ko. Yun, nagpa-x-ray ako. Doon ko nga nalaman na 2 buto ang putol. Kaya palang sabi ko hindi alam. Alamin natin kung magkano yung para kung sakali ay mapaghandaan natin. At sana ay may tumulong. Ako sa pagluluto. Yan, nilalagnat ako. Karoon ako ng
pag nasosobrahan. Pag nasusobra na akong galaw. Yan sa ano. Dapat na huwag kang masyadong gagalaw-galaw na. Wala naman choice kasi wala akong kasama dito, kundi yung lang mga anak ko. Yung mga nag-aaral ang mga anak ko. Kaya ako na lang ang magagalaw. Hindi naman po pwedeng pagdating pa nila gagawin. Diba? Kagaya nga nay, na mayroon kang lagnat. Ano? Hindi nga siya pumasok. Sabi ko magpaalam ko na lang sa picture mo kasi hindi talaga. Walang mag-aasikaso dito. Walang magluluto. Na po sila mga kalingap at naalamin natin yung kalagayan ng paa niya. Siyempre may x-ray yan at kung saan pwedeng operahan, kung magkano yung gagastusin, malalaman po natin mga kalingap. Sa Nayo, pasok na mga kalingap, nandito kami sa Provincial Hospital mga kalingap. Check po, mapacheck na po si nanay. Nay, alamin nyo nay kung magkano yung magagastos dun sa bakal ha. At itong 5,000 ipapadala ko muna sa inyo. At mula ito kila Tita Emmy. Mula ito kila Kuya Akay Mamanet. Yan. At 5,000 meron pa po sa aking pinapahawakan na 10,000 pesos, bali 15,000. Pero itong 5,000 hawakan nyo na muna sa mga gagastusin nay. Sa mga gagastusin nyo nay dito. At update nyo din kami nay ha. Dito na lang. Update nyo kami sa mga gastusin nay para alam namin. Dito na yung ano. Okay na yun, hawakan nyo para meron kayong hawak na pera. Sobra naman yan sa pagpa-check up kasi provincial. Pero andyan na yung pa-x-ray nay. Andyan na po mga kalingap. At salamat kay Mama Net, nagbigay po siya ng 15k. So binigay po muna natin yung 5k muna para kung sakali nag-iipon tayo para talaga maoperahan ka nay. Kasi medyo baka magastos nyo kapag binigay ko na yung 15k. Okay lang yan ay Salamat sa nagbigay na pampacheck up sa akin. Kay Mama Net and Sir James. Sa mga kasama mo. Bawal na po tayo mag-video dyan sa probinsya. Opo. Ma-update lang. Sige nay ha. Ingat po kayo. Update po kayo nay ha. Ay mga kalingap, hinatid natin muna dito para malaman kung paano makakapagsimula yung operation niya. At para talagang maoperahan po sila nanay. Hindi ko muna po binigay yung 15k, 5k muna yung binigay natin kasi medyo delikadong magastos nila mga kalingap yung baka hindi mapaoperahan. Ipon po tayo ng pera para mapaoperahan po, matulungan natin yung si nanay mga kalingap. Kagaya po kay Cedric, yung pinaoperahan natin si Cedric, hindi muna natin binigay yung lahat-lahat. Inipon muna natin hanggang sa ngayon po. Ayan na, okay na si Cedric. At sana mangyari din yung kay nanay mga kalingap, maoperahan din siya. Medyo mahal po ito kasi dalawa pong buto yung naputol. Kaya medyo malaking gastusin. Kaya sa gusto po mag-support kay nanay, ito po yung ating GCash and ating Facebook account mga kalingap. Maraming salamat mga kalingap at don't forget to subscribe sa channel natin Kalingap Alvin, sama ng Kalingap kay Kuya Val at kay Kalingap Rab, siyempre mga kalingap sa misis ko din. Maraming salamat po. God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangad kundi ang magpasaya
Yan si Kalingap, kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw ay sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Kalingap,